Ay! Oh. Let's go. Masaya kita. Wow. Wow. Mother. Wow. Artista oh. Cute si Ma. Nice outfit. Hi guys. Nat, ano da? Dahil sa mga boys mo na malakaw. Lalaki mo talagang ka. Si Piwi oh. Wala natin may. Isa kayo lang si Piwi. Ibering-bering itapok sa takaw. Ako patap na. Ay, mga tiyuri. Pamalakaw da ka mo. Ay, masisiyong pala. Masisiyong ka. Malakaw da ka mo, boy? Kung mabahay ka boy, pwede ka magsakay dyan. Ha? Ha? Sakay mo rin kayo na lalo mo. Okay sa itong sinilos o mo. Sakay mo rin yung kalupol. Ito naman. Malakaw kami lang, no? Yeah. Kanan eh. Kanan mga bunda mo. Di mo ram. Sunod na mama ang kalo mo. Tak, CCTV mo patay ng screen kayo. O, ito nga, may tawa ito ano. Ano pala? Dito, wag yan, naglalang po ako. Yung mga boys na ini. Bakit? Dog padaraga. Oh, sige na, see you guys. Chat-chat na lang. Chat-chat na lang kung may signal. Wow, mari pa siya Pab. Bye boys. See you. Video. Si Mama cute tun. Cute si Mama. Kaya Timi. Wow, wow, wow. Wow. Kuya, mag-videos. Wow. Wow. Fit lang. Ala. May ito, hindi nga lang sa may dagdag po. Ito na ko lang.